The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. At live na din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Mga kaibigan, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Ito, partner. Yes, partner. Kahapon, nang idulog sa ating programa ng 4 sa 80 katao upang ireklamo ang nakilala nilang mag-asawa na sina Eileen Buntimil at Michael Combo na nag-alok umano sa kanila ng investment scam. Ngayon, harap-harapan nilang sasagutin ang mga paratang na binatawan laban sa kanila. Magandang hapon sa iyo, Eileen at Michael. Ikaw si Michael. Yes po, sir. Pakilakasan lang ng boses. Ako po, si Michael Combo. sir. Ikaw naman si Eileen. Okay. So, Eileen at Michael, ano ang masasabi ninyo sa mga binitiwang reklamo ng 4 sa di umano mahigit 80 katao na napa-invest ninyo sa investment scam? Sige. Lakasan mo lang yung boses. Una po, sir, naghumingi po ako ng pasensya po kahapon. Yung nangyari po kahapon na, ang dami ko pong nagdire-diretso po. O, ako para kasi- kang Armalite kahapon Opo, Sorry po sa inyo, sir. Tapos, Hindi lang nga Armalite, para kang machine gun kasi kahapon. yung internet po dun, sir, ano siya, maparus po, Mahangin. po. Tapos, mahina po yung impact ng boses po ninyo. Nandito po kami, sir. Una pa lang po, nung nagkaroon po ng problema po yung investment, hinarap po namin sila ng maayos. So, aminado kayo Aminado po kami. na meron Sir. talaga kayong niyaya na mahigit 80 katao na maglagak ng pera. Hindi po, sir. Kasi iilan lang po doon ang in-invite po namin. Ah, Nag-umpisa po to sa mga kaibigan namin. Si Angelica po, isa po siya doon sa na-invite ko po. Kasi iba na rin po yung pinagsamahan okay. namin. Bago tayo mapunta doon sa kung ilan ang na-invite ninyo at magkano ang nakuha ninyo sa pag-invite, mari bang ipaliwanag nyo, ano ba itong investment na pinasok nyo at inialok nyo sa mga kaibigan at kakilala ninyo? Nung una po, sir, ano po siya, ako pa lang po mag-isa. Tapos, pinasok Anong investment po ito? Blockchain po siya. Saan mo naman Basta- ito na-discovery at napulot? Online lang po siya, sir. Online kasi din? po, mahilig po kasi ako sa mga YouTube po. Yung mga manood po ng mga, yung kitaan po. Doon ko po siya nakuha. Tapos po, una pa lang po, ako po, 2 months po, trinay ko po siya. Tapos, parang pumasok sa isip ko na kumikita po ako para din po makatulong ako sa asawa ko kasi nga po, wala akong trabaho. Tutor lang po ako. Gasino lang din po. Tapos, napasok ko po yun sa, para makatulong po sa asawa ko. Parang pumasok po sa isip ko na yung mga kaibigan ko po, i-invite ko po. Iyayain mo. Tapos, pumayag po kagaya. Siya po yung unang-unang sa akin na Teka, ulitin natin ha. Ano nga itong investment na ito? blockchain po. Blockchain. Saan ito nakabase? At sino ang namamahala nito? Link po lang siya, sir. Tapos, Ah. ang nangyari po kasi nung unang-una, okay pa po siya. Tapos kaya nga, naglakas ng loob ako, si Angelica, nakagaanan ko siya ng loob sa namin, dun sa organization namin sa Kaya po, siya ang una kong in-invite. Tapos po, hanggang sa nag-invite na din po siya, in-invite ko na rin po yung iba ko pang kaibigan hanggang sa dumami na po kami. Tapos yun po, sir, ang ko lang din po, hindi ko po alam na ganito po yung mangyayari kasi ang hinanghangad ko lang din po sa ngayon, Teka. May mga negosyo ba kayo na pinagmula ng investment na sinasabi ninyo? Wala po, lending lang po, lang po, para mamuhunan kami doon, pumasok pa ako ng lending. Kilala nyo ba yung namamahala nung kwan? Hindi po. Nung, Sa lang, online yun? lang po. Ano nga yun? Opo. Blockchain? Online. So wala kayong kilalang namamahala noon? Opo. Hindi nyo alam kung sino nagmamanage? Opo. Ang nag-invite Pero lang yung po pera, kasi, saan ninyo inilalagak? pag-send po nila sa akin sa GCash, isi-send ko rin po doon sa link. Tapos po siya, nag-trade po siya every day. Kumikita po siya. Bini-withdraw ko po, tapos pinapa-payout ko din po sa kanila. Tapos po nung time na yun, na
ano na kami, habang tumataas po yung ano, nainganyo po kaming lahat. Kahit po ako, sa totoo lang kasi, natutuwa na po ako na yung asawa ko, natutulungan ko yung mga anak ko na bibigyan So kumikita ko. ka na? Opo, kumikita na po Magkano kami kinikita lahat. mo doon? Sa 1 week po, nung una, nag-umpisa pa lang po kami, 500, 200. Tapos nag-3,000 ako noon, may ano na po, may tubo na siyang 800 po in a week. Tuwang-tuwa na po ako. Tapos po, hanggang sa dumami na po kami. Ayan. Pero kanina nababanggit mo na yung 80 katao, hindi ikaw lahat nag-invite. Opo. Ilan lang ang na-invite mo talaga? Siguro po mga sa 15 katao po. 15 katao. So bakit naging 80? Yung ano po kasi nila, yung mga friend po nila na... In-invite din nila? Opo, in-invite nila. Ah. Tapos po, So ikaw, mga 15 kataong in-invite mo, kaya naging 80 dahil yung in-invite mong 15, nag-invite din na marami. opo. Okay. So mga magkano lahat ang nakuha dito sa mga taong ito na na-invita ninyo? Bali po ano, nung last na po, nasa 150k na po dapat yung i-withdraw namin ito. Hindi, yung nakuha. Yung nakuha. Ah, yung nakuha. Nakuha sa mga taong ito, na 80 katao. Siguro po, nasa 150 po. Kasi kinenta po namin. Yung iba po kasi nag-usap kami. Yung the rest po na hindi na po naghabol, nakabawi na po kasi sila. Sabi din po nila sa akin, ngayon, maganda naman yung mga feedback nila sa akin. Kasi kahapon may nababanggit na nasa 1.6 million. Hindi po yan totoo, sir. Hindi po totoo. Hindi nag Kasi 1.6, po, sandali. hindi po. May gustong sabihin. Sir, nung pumunta po kami sa IT, mismo po yung IT nagsabi na 1.6 yung laman ng cryptocurrency. Ay, ano po, hindi po sir, yung trust wallet ko lang po yun, Bitcoin lang po yun. Yun po yung, Yun nga, parang- hindi po yun yung doon nga ako pinaka- medyo sa inyo balance. nahiwagaan talaga ako. Opo. Dahil ngayon mismo, sa pagharap-harap nating ito, nadiskubre ko na yung pinasukan yung investment, walang kakwinta-kwintang investment dahil hindi nyo kilala kung sino nagmamanage, hindi nyo kilala kung sino ang mga nasa likod ng investment. Puro lang pala sa link, social media, pagkatapos GCash. Ang sabi po kasi ni Eileen, tinanong ko siya sa una, kung mayroon na papasukan na, ano, yung trading po. Ang sabi niya po, walang website, walang dashboard. Di naniwala po ako kasi takot naman po kasi ako ma-scam. So, ibig sabihin nito, Kasi sabi po niya, yung financer daw po ang humahawak ng pera, yung po ang nagpapalago ng pera. so ibig sabihin, hawak niya lang yung perang binibigay nyo. Hindi po, ma'am. Eto, matanong kita, Eileen, ano, kasi binabanggit nila na dahil doon sa IT, na-discover na 1.6 million yung natanggap mong pera mula sa kanilang lahat. So, pero dinideny mo na 1.6. Hindi po yun kasi, nung last po, inaccess namin, ay hindi pala dito dumadalo yung pera. Naakala niya po, 1.6. Sabi ko, diyan ba talaga yan? Kasi kahit ako hindi ko ang alam ko, dun yan sa pinaka. So, ibig sabihin, mismo, nag-invite ka ng mga tao, pero ikaw, hindi mo talaga alam yung sistema. Opo, ang ano ko lang po kasi noon, kumikita na rin po ako. Ang ano ko lang, So, ang Legit po siya. inisip mo, pang sarili mo lang dahil ikaw kumikita, pero yung mga invite mo, hindi pa kumikita. So, wala kang pakialam sa kanila. hindi po naman sa ganun. Kasi pumunta po sila sa akin. Ngayon, may ano ka dyan? May mapapagkakitaan ka ba dyan? Tulungan mo naman ako ganyan. Sila lumapit sa So, inyo. totoo ba yun na kayong Yung lumapit iba sa po, kanya? Yung iba po. Pero ito si Angelica po, ma'am, in-invite ko po siya kasi nga, kaibigan ko po siya. Okay, so ngayon, dahil ganito na yung mga reklamo sa iyo ng 80 kataong ito, ano ang plano mo sa kanila? Ma'am, ganito po, nag-usap po kami ng asawa ko kagabi. Ang sa amin po, nagmamakaawa po sana kami na nagpapakumbaba po kami sa mga tao na wag naman nila kami. Ganyan po yung ginagawa nila. Nasisira din po yung pangalan ko sa tao. Sabi ko sa kanila, kaya nga, nung una pala nagkaroon niya ng problema, kinausap ko na kayo, hindi po namin kayo tinakbuhan. Pero naiintindihan mo sila kung bakit nagagalit sila sa inyo dahil Opo, ma'am, syempre wala kayo yung silang- kausap nila, tama. Wala silang naaano sa amin na nang mura kami sa kanila o ano. So, kahit po yung messenger namin, tignan niyo po kung paano kami makipag-usap sa kanila. Okay, Eileen, ganito Opo. ano, kasi kahapon during our interview via phone patch, nabanggit mo na hindi ito investment kundi isang sugal. So bakit mo naman nabanggit 'yon, isang sugal wherein ang Yung sinabi mo ano sa po, kanila is investment. Legit. Oo. Yung ano po kasi, ito na pong mga nakaraan na nagkaroon na po ng problema yung investment. Ang dami na pong nag-chat sa akin, nag-advise sa akin. Sabi nila sa akin, kasi ba't ganyan, Anya, nag-ano ka, invest? Sabi ko sa iyo,
sinisisi na po nila ako. Kaya yun, na ano rin po ako sa sarili ko, nasabi ko, sobrang sising-sisi po ako, ma'am, sa nangyari. Hindi ko po yan talaga, intensyon sa kanila, na manloko po kami. Hindi po, wala po yan. Kasi halos, ito si Angelica, tinuring ko rin siya saan namin. Ang dami namin pinagsamahan ito. Ayokong masira yun, ma'am, dahil lang dyan sa investment po na yan. Tapos nung una pa lang po, nakikiusap kami sa mga tao na ayusin natin to. Kasi po, nag-meeting pa kami. Nung nasira po yan, nag-set pa po kami ng meeting. Kami po lahat. Matanong ko lang, Eileen, kasi syempre itong mga taong ito, hinahabol na kayo dahil kayo yung kausap nila dito sa investment scam. Pumasok ka sa itong Bitcoin, tama? So ito ba ay meron kayong nakakausap, meron kayong dapat na balikan nito, or inaako nyo lahat ng responsibilidad? Wala po. Kasi yung nag-invite din po sa akin yan. Sa ngayon po, hindi ko na po siya nakikitang parang online din po kasing mga tao, yung parang walang mga profile picture. Partner, so Online. hindi mo personal na kilala yung nag-invite sa'yo? Opo. Wala kang principal na kausap? Wala po, sir. Ako lang po talaga. Talagang So, ulitin ko. mahilig po ako mag-YouTube. Kasi malaki yung pera, di ba? Sa'yo, mga yun, 50? Oo, may 50,000? yung isang senior citizen kahapon, 63,000. So anong plano nyo dito? Paano nyo mababalik yung pera? Si ate, si ate Sally po, ma'am, sir, naggumawa po kami ng kasulatan, nandun yung anak niya. Nauunahin namin yung 10K, pero ang nakalagay po dun sa kasulatan ko po dyan sa katunayan po na may kasulatan po kami. Sinend po namin dun yung 10K na papakunti-kunti namin. Nakabigay po kami, 2K pa lang po. Kasi po yung time na yun po, 5 po sila yung binigyan namin. Kasama si Gerald dun, Angelica. Nagbigay din kami. 5 po sila, Okay, nabigyan po namin. sandali sir. lang, Eileen, partner. Opo. Pagkatapos mong matanggap yung pera, ano iba yung pera nyo binibigay nyo? Bayad GCash o inaabot yung personal? Opo. May Personal. cash din po. May BPI, may BPI po, GCash, may personal. Okay, pag nahawakan nyo na yung pera, kanino nyo dinideposito? Kinakash in me po. Kinakash in nyo? Tapos, sinesend ko po sa sa... Hawak mo na ngayon, cash in mo na. Pagkatapos, Tapos, ikakash in ko po sa Gcash ko. Tapos po, pag nakash in ko na po siya sa Gcash, isasend ko po dun sa investment para po kumita naman meron siya. kang patunay na Opo. pinadala mo na yan doon sa mga kwan? May pangalan ba yung pinadadalan mo? Kasi imposibleng Ay, address lang po siya. Walang sir. pangalan? Wala po. grabe IP pala itong address lang po pinasok siya. nyo. Pero nung una po, kasi nag-expect po ako, legit talaga siya. Tapos kasi, tapos nito pong nawala po siyang bigla. Yung every time na nagbibigay sila ng pera at nagpapadala, yun din yung oras at panahon na sinisend mo doon Gabi po sa ako address na yon. Gabi po ako nag-send, ma'am, kasi po... Anong address ba yan na binabanggit mo? IP address po ba yan? Opo. Yung mismong doon po siya magdidirekta sa po. So IP sa- address. So, ibig Opo. sabihin, IP meron address kang po. system na binoview para Opo. makita mo kung pumapasok yung pinapadala mo. Pero siyempre may GCash number yung partner. Yung May GCash number. yung sa Gcash, ang ko po, isasend ko po doon, may IP address po siya. Tapos pag mag-withdraw na po ako, meron din po siyang address din po na masasend din po sa BPI ko po. Okay, matanong ko lang, ano bang trabaho nyo mag-asawa? Ikaw, Michael? Pintor po ako, sir. Pintor. Pintor po. Nung isang linggo po, sir, nagtrabaho ako, pumunta ako ng Manila. 2 linggo. Umuwi ako kasi sabi niya natatakot daw siya kasi may mga nagsasalita na, may nagchat-chat sa kanya. Ganun talaga, kasi malaking pera yung nakuha at Opo, nakulimbat. Intindihan ko naman. Pero kami, hindi ako gumanti ng chat doon sa nagchat sa kanya. Umuwi na lang ako para makita ko yung mga gabayan kong asawa ko. Pati yung mga anak. Ang tanong ko, partner, nung meron ng ganitong investment yung asawa mo, gumaan ba yung buhay ninyo? Opo. Okay. So gumaan yung buhay nyo. Ngayon na nandito na yung nagre-reklamo, ano ang plano nyo sa kanila? Willing ba kayong ibalik yung pera? Paano nyo mababalik yung pera? Dugtungan ko lang, O sige, partner. Ano bang mga naipundar nyo? Simula Ayan. nung Ma'am, ay sir, nakakapundar po ako ng second hand na motor. second hand na motor. Ano pa? Tapos yung TV, TV, ano pa? speaker, Okay, ano pa? washing machine. Ano Yun pa? lang po. So, iyan ang Meron lang kinita partner nyo. ako ididugtong kasi may nababanggit sila na meron pang mga lupa. May lupa na
Kasi po, that time, nung pumunta ko sa kanya, kinash on cash ko po yung 18K. Tapos siya mismo po yung nagbanggit na may nabili siyang lupa doon sa baryo ng asawa niya. Ayan. Totoo po yun. Mismong siya po nagsabi sa akin na may nabili siyang lupa. Medyo malapit lang daw sa tabing dagat. Ayan. So gaano katotoo kayang ito abutin na natin doon. pati lupa ay napundar nyo dahil dito sa mga invest ng mga taong ito? Ano po, yung lupa po na yon, sa magulang ko yon. Doon po yun mismo sa magulang ko. Mula nung bata pa kami, nandun po yung magulang ko, buhay po yung tatay ko, doon kami nakatira, ma'am. So hindi yun nabili ninyo? Hindi po. Anyway, makikita naman yan kung kailan na... So bakit mo kinintong may nabili ka? Ay, ganito po yan, sir. Ano talaga kami, sir? Nagpaplano po talaga kami, sir. Na lumipat yung kasi binibenta sa amin ng 20K lang. Yung parang ano po siya, dagat po siya, tabi ng dagat lang po, yung binibenta po sa amin. Kaya lang, nung narinig po namin na ano po, na nag-relocation na daw po yung iba po dun sa Biyong, inaalis na nga daw po yung mga tumitira dun. Pinigilan ko siya, sabi ko, wag na lang. Pag-ipunan na pa naman po sana namin yun, ma'am. Okay. Hindi naman Kahapon, may binabanggit ka na kaya ka nakikiusap sa kanila kasi pare-pareho kayong biktima. Sabi mo, nawalan ka rin. So sa'yo, magkano yung nawala sa'yo? Yung last po namin, ma'am, sir, ano po, 16K yung dapat na i-withdraw namin nung week na yun. Hindi, yan yung personal yung pera. Yung personal na Yung pera nawala po sa inyo? namin, nasa 50K na din po. 50,000 na rin. Kasi pinaglaruan ko na lang din po yung tubo niya. Kasi nga po, So, tumu- susundan ko, gaya ng tinanong kanina ni partner, ano na ngayon ang plano ninyo dito sa mga taong ito habang kaharap mo sila? opo, ganito po, ma'am. Kausapin mo. Yes, Angelica, ayaw kong umabot tayo sa magsamaan tayo ng loob. Kasi di ba nung una pa lang kinakausap po kayo. Diyan lang tayo sa isang baryo lang tayo, andyan tayo. Ang akin lang, pag-usapan natin to ng maayos. Tapos, kung sakali man na ganyan ang nangyari sa amin, sabi ko baga sa iyo, yes, sabi ko sa iyo sa chat. Kasi ma'am, naaawa na rin po kami sa kanya. Ay, dapat lang po. Opo. Kasi Tapos, pinaghirapan din po nila yung opo, perang asawa- ininvest nila opo, sa yung inyo. asawa niya sabi ko sa kanya dun sa chat, kahit nandito po, sabi ko sa kanya, yes, pasensya ka na. Sobrang pag ano ko sa kanya, ma'am, ang pagmamakaawa ko sa kanya. Tapos pinapunta ko po siya sa bahay, gawa tayo ng kasulatan. Yun na po yung kasulatan na sabi niya sa akin, by August daw po, dapat mabigyan namin yung 18,000. Oh, alam nyo ba, Miss Eileen, na napakaswerte nyo ng mag-asawa dahil kahit para-parehas ang estado nyo sa buhay, pinagkatiwalaan kayo ng mga taong ito na mag-invest sa inyo, di ba? So, ibig sabihin, yung tiwala yung napaka-importante. So, ulitin ko, ang hihingin mo sa kanila, pasensya. At saka po, sir, mananagot po kami niyan, sir. Yan. Mananagot. Oh, Yun anong- po ang napagkasunduan namin. Anong masasabi mo dito sa Mananagot best friend po mo, kami. kaibigan mo? Sa akin ay, di naman kami pupunta dito. Kasi di ba nag-usap na daw kanila, Tia Sally. Then, nag-chat si Mr. mo, Pakilapit ng mic. nag-chat si Sir Michael na pumunta na daw kaming NTC at paimbestigahan ka. Then, nagkasundo yung grupo na lumapit dito sa Tabang Ora mismo po, sa Ako Bicol. Kaya nandito po kami. Opo, kasi ma'am, yun, nagawa rin po yun ng asawa ko. Hindi siya. Sige po. Si asawa mo po ang nag-udyok na paimbestigahan ka at ikulong ka. Gaano katotoo yun, sir? Na ikaw na mismo pala ang Ito po, ma'am. nag-udyok sa kanila na paimbestigahan itong Magpaimbestiga na. asawa mo. Opo. Kasi po, ma'am, sinasabi ko na sa kanya na humingi na tayo ng tulong kasi wala man sa amin talaga yung pera, ma'am. Kumbaga, chinat ko yun sa kanila para talaga sila ang gumawa. Dahil yung asawa ko, ma'am, takot po talaga siyang pumunta ng NTC. Kasi sabi niya, yung pangalan daw namin, tsaka yung apelido namin, kasi magbo-board po siya ngayon, September. Igagapang namin. Kumbaga, ma'am, sabi ko sa kanya, baka ito na ang makakatulong sa atin. Gumagawa na rin ako, ma'am, ng dahilan para sila na mismo ang lumapit. Kasi kung ako, ma'am, ako lang ang lalapit dito, hindi siya Okay, ganito na lang para mas madali. Ano yung plano mo at may papangako ninyo sa kanila? Kasi binabanggit niya partner na pananagutan. Oo. Kaya lang, kung 1.6 million nga yung halaga, hindi daw 1.6. Mismong IT po yung nagsabi. Anyway, ang mangyayari kayan, partner, dahil iilan lang yung nagreklamo. Pero 80 kayo na binabanggit nyong
naloko dahil dito sa investment scam. Nasa member pa po ng GC na. So may GC kayo, lahat yan active at lahat yan naniningil. Bali yung iba po, kasi malayo, hindi yun makakapunta dito, nasa Maynila. Kaya yung nandito talaga, kahit wala silang makapunta, hindi sila makapunta dito, kami na lang yung magre-representative Okay. nila. Ilan yung sa'yo? 22,000. Yung 22,000 na yan, gusto mong mabawi sa kanya? Ang pakiusap ko lang po sa kanya, yung cash na lang na 18K, i-cash niya lang sa akin. Kasi yung 18K na yun, sa asawa ko yun, mismong winidraw ko yun dun sa bank account ng asawa ko. Nandiyan po yung bank account Okay. ko. Sa'yo, magkano naman? Bali po, 50,700. Then sabi ni Ay, bawasan ko na daw. Dahil meron ka nang na-payout. Opo, pero di ko naman kasi napakinabangan yon kasi binabalik ko ulit sa Okay. kanya. Dinadagdagan ko pa So, nga. kung hindi 1.6, sa kalkulo nyo, magkano talaga nakuha yung pera? Ano lang po yun, sir? Yung lahat sa kanilang 150K po. Sa Opo, dalawa pa kasama lang, na po kuha yun, na sir. eh. Ano po? Dalawa pa lang ito. Plus yung senior 70 citizen na. na 63,000. Ano po, kasi ma'am, yung kay Angelica, hindi ko pa So po ganito kasi Aileen, ganito Aileen, lahat na nagrereklamo na andito o wala kasi binabanggit 80 sila, lahat yun kaya nyong ibalik yung pera. Ganito po kasi yun, ma'am. 18 katao po sila yung nagreklamo po sa amin na magbabayad kami. Meron pong 10 nasa online po, nakachat ko ngayon, na magbabayad po kami. Pero the rest po na yun, kasi ang karamihan po, kamag-anak niya, may kamag-anak din po ako sa Manila, kamag-anak ko dyan po sa probinsya, mga best friend ko, mga barkada ko po, wala na po silang, hindi po sila sa So ilan na lang ang naniningil sa'yo? Okay, so mga naghahabol na lang. Ilan po? 18 katao 18 po. katao. Opo. Sa 18 Plus katao, 10 mga ilan po. yon? Ang halaga? 10 po. Worth of 18 plus 10, di 28 Opo, na sa katao. online po. May online po kasi kaming nasa nagchat po ako. Siguro po nasa na po. 50, nasa 180. Opo, mga ganyan po, mga 200 po. Mga Opo, 200,000. So paano mo nyo yun maibabalik? Halimbawa, kung totoo yan at nasa 200. Ganito po, nag-usap kami nito. Kasi pinipilit na nila kami na yung mga gamit, ganyan. Sabi ko dito, gamit lang kako yan, kaysa naman ma'am, kaysa naman kung san din kami na yung pangalan namin. Sabi ko sa kanya, ang gamit, Napapalitan. pursige na lang Oo. tayo para tumigil na rin sila, ma'am, na para makabalik na rin sa kanila yung mga So willing kayo na yung mga gamit yung Ibenta naipundar nyo. dahil sa Pero investment po, na ma'am, scam na to, Opo. Pero po ma'am, yung gamit kasi, tinansya lang din po namin, inabot lang po siya ng nasa 40K. Kasama po yung motor namin. Inabot lang po siya ng 40K. Kahit nga masakit sa loob namin. So kung mga kasi- 200, paano nyo maibabigay? Opo. Paano Hindi, nyo maibabalik? ganito po ma'am. Kasi ito, hindi na po siya nakakapagtrabaho ng maayos kasi nga kami ang iniisip niya, mag-iina. Ako nga rin po, sabi ko sa kanya, tutulungan ko siya yung mga magaan lang kakong trabaho. Tutulong ako sa kanya. Ang inaano lang po kasi namin, ma'am, sir, once na umalis lang po kami ng bahay, may magpo-post na sa amin sa social media na tumakbo na po kami, mag-action na po sila ng kung ano-ano na naghahanap buhay naman po Alam kami. nyo, hindi nyo rin sila masisisi kasi. Opo. So siguro, pakiusapan nyo na lang sila. malaking leksyon ito sa'yo na ikaw, unang-una, ikaw ang pinagmulan kasi bigla kang pumasok doon sa nakita mo sa social media, na paniwala ka, pinaniwala mo rin yung mga kaibigan mo, hanggang sa pare-parehas na kayo na 1, 2, 3, naloko na kayo. So, kahapon, sinamahan na rin namin ito sa NBI. Alam naman ninyo, Action agad, partner. Action agad. Yan talaga yung natin, At, tabang ora mismo. Kung napakinggan nyo rin yung paliwanag ng NBI, pag tinuluyan kayong kinasuhan talaga nito, abay, tatamaan talaga kayo. So ngayon, siguro kausapin nyo na lang itong mga naghahabol sa inyo. Sa 18 po na yan, ito po ang kasi yung ilang pamilya po doon, ma'am, hindi daw po sila magkakaso kasi nga iniisip lang din nila, naawa nga din po sila sa akin, sa Ate Che, ganyan. Yung iba po. Ito Tapos po ang sila, pagbayad kasi, namimili. Aileen, Opo. hindi yan pwedeng sabihin mo ng, ayusin namin magbabayad kami. Ang tanong dyan, kailan? Kailan? May pinirmahan na po kami nila, na kung kailan kami. Kayo papayag ba kayo? Kasi po ganito, nung time na nagpermahan kami, may tiwala ako. Nung time na nagbayad na po siya kay Ate Sally, nawalan ako ng tiwala kasi kailan pa ako mag-aantay. Okay, so parang hindi ka kasama doon sa nabigyan.
Hindi pa. Kasi po yung due date ko sa kanya, August 10. Pero sabi ko nga, sinampulan niya na kay Ate Sally na 2,000 lang yung binigay niya. Ang usapan po, excuse me. Ang usapan po namin, yes, kasi doon ni Ate Sally, nandun po, sinend ko po sa sa Messenger. Ang usapan po namin ni Ate Sally, yung 10K po, mauuna namin bayaran, pero po, pakunti-kunti. Okay, ganito na lang, Eileen, kasi kasama namin kahapon sa NBI, etong 6 kayo, di ba, kahapon. So, nakapag-file na sila ng formal na reklamo sa NBI. Ang tanong ngayon, dahil nakaharap nyo na itong mag-asawa, ano ang plano nyo ngayon? Itutuloy pa rin po ba yun? Or tatanggapin nyo yung pakiusap ng mag-asawa? Kasi partner, yun nga, 10,000 yung kwan, hindi niya maibalik ng buong 10,000 kaya pa 2,000 kaya may hirapan. So tama ka, ano talaga ang plano nyo na dito sa mag-asawa? Kung masolusyon niya naman po sa... Kung magbabayad naman siya ng biglaan. Pakunti-pakunti or... Hindi po namin tatanggapin sa pakunti-kunti kasi bigla yung perang binigay. Buo nyo binigay. Okay. Opo. Kasi lalo na po yung kapatid ko ngayon nangangailangan, nagpapagamot ng anak, nagchat-chat sa kanya. So, ibig sabihin, kung may ibibigay sa inyo ng buo, papatawarin nyo. Pero kung hindi, itutuloy nyo yung reklamo. Oh, paano yan? Ikaw, anong gagawin mo? Kung hindi makapagbayad kaagad? Tuloy pa rin kasi sabi kasi ni Kuya Michael, ano daw, sinungaling daw si Eileen, hindi daw totoong magbabayad. Oh, Nandito sinungaling. po Asawa na sa mismo chat. yung nagsabi. Opo, nandito po sa chat. Oh, paano yan, sir? Ikaw na mismong asawa pala ni Eileen. Sinabi ko po talaga yan, ma'am. Kasi, yun nga ang sinabi ko, na sana lumapit na sila sa matulong. Ang sabi nga sa akin ni Ate Carmen kasi, ma'am, yung cellphone daw namin na 4, unang-una po, ma'am, yung cellphone daw namin na 4, iaano daw namin sa NTC. Tapos, didetect daw kung sino ang kumuha, sino nag- Ganito, Sir Michael, kasi parang ikaw na mismo na nagsasabi na sinungaling itong asawa mong si Eileen. So, paano ito papaniwalaan itong mga taong ito kung ikaw mismo na asawa na sinasabi mong tutulungan mo ang asawa mo, sinasabi mong sinungaling? Ma'am, totoo yun, sinabi ko. Sinabi mong sinungaling ang asawa mo? Sinabi ko po. So, naniniwala ka ba sa asawa mo ngayon na magbabayad siya? Magbabayad po kami, sir. Naniniwala po. Saan nyo kukunin yung ibabayad nyo? Magtatrabaho po kami. Kumbaga, Kaya lang ito ang po, gusto nila, buo niyong makuha. Ayun, magmakaawa na lang kayo sa mga taong ito. Baka Ganito naman po. magbago yung isip nila. Excuse me po, ma'am. Wait lang po. Ma'am, ganito po kasi yan. Kaya po nakakapagsalita na rin po siya sa tao kasi po araw, umaga, halos oras-oras po kami nag-aaway nito. Nagsisisisan po kami sa bahay namin. Kung makakakuha po kayo ng mag-aano po sa mag-observe dun sa loob ng bahay. Ang gulo-gulo na po ng bahay namin. Wala nang katahimikan simula nung nasira po yung investment na yan. So, nagsisisi ka na Opo, naipasok ma'am. mo itong Kasi investment mo? kahit po yung pagsasama naming dalawa, apektado pong grabe po talagang ano po nito sa amin, epekto po nito. Kasi ang dami na nitong mga Sinasabi, nagkakasakitan kami ng oo. salita. Kung ano-ano nang naano naming dalawa sa mga nangyayari. Yun po, kaya po, itong asawa Bakit ko, ka nainganyo doon sa pinasok mong investment? Pumasok ka kaagad na hindi mo kilala? Ako po kasi, sir, mahilig po ako sa mga YouTube kitaan po. Bali po, yung mga marami din po akong mga nasalihan ng mga games po. So ngayon, dahil sa nangyaring yan, tanggap mo kung bakit nagkakaroon ng kaguluhan sa bahay yung nyo. dating YouTube kitaan, ngayon YouTube siraan. Problema at siraan. Haharapin po namin yan, ma'am. Wala naman. Ito na lang, Eileen, kasi mukhang desidido itong mga taong ito na talagang mag-file ng kaso, reklamo sa inyong mag-asawa. So, andito sila. Baka madala nyo ng magmakaawa na lang kayo, pakiusapan nyo sila. Yung 40K na yes, doon sa gamit namin. Kung bukas o biyernes namin mabenta yun, ibibigay namin sa inyo. Pero wag naman kayo sana sa amin na sabihin nyo na lahat ibibigay. Yung parang bibiglay namin kayo kasi sa part namin. Wala naman kami ngayong trabaho. Yung asawa ko pupunta pa lang yan ng Maynila. Basta ma'am, yung 40K po na mabibenta ng namin, ibibigay po namin sa kanila. Hati-hatiin po nila yon. Nangangako po kami yan, ma'am. So, yung tricycle, ibibenta nyo, yung motor, ibibenta nyo para Teka. mabayaran sila. 40K, hati-hatiin nilang ilan yung nagreklamo, 28. 10 sa online, 18 aktual. Kasi nakikiusap din po ako, ma'am. Wag naman nila kaming ikaso kasi nung lumapit po sila sa amin,
Sabi nila, tulungan ko sila para kumita din sila. Nandun naman ako sa point na sabi ko, sige kasi kaibigan kita. Sige, ganyan na. Okay, ibig sabihin kasi si Michael naman, partner, pumunta ng Maynila para magtrabaho. Opo, nagbigay po siya, ma'am. Doon So, kay ibig ma'am. sabihin, buwan-buwan, pag meron na siyang sahod, maaring may mabigyan naman sila. Po, lingguhan. Lingguhan. Oh, anong masasabi niyo doon kasi nasa 40 milyong halaga ng gamit, Kasi paghati-hatiin niyo. Nasa point na po, sir. Yung asawa ko, sir, siya totoo lang po, sir. Nag-away na rin kayo Nag-away na po kami. Hanggang ngayon po, sir, wala pa kaming magandang samahan. dahil din diyan. Kasi pera niya po yun, pinaghirapan niya yun. Okay. So, para po sa mga nanonood, alam nyo ho, itong itinatampok naming kwento at istorya ngayon tungkol sa scam, magsilbing Aral at leksyon at leksyon. aral po ito sa ating lahat. Lalo na sa mga nakikinig at nanonood. Huwag ho kayong basta-basta maniniwala sa mga online kitaan, online dilensya. Yung mga bilisan partner nakita, itong mga Oo. tinatawag na too good to be true. Yes. Ayan. Yung mga pinagkakakitaan na hindi masyadong pinagpawisan. Tingnan Mga nyo ngayon. suntok sa buwan partner, Oo. nakitaan. Tingnan nyo ngayon, kumita sila ng kunti, ang kapalit, tingnan mo. Hindi magandang samahan sa pamilya, yung mag-asawa nagkakaroon na ng pag-aaway. Kahindik-hindik na sisihan. Yung mga naipundar na bagay, Karimari-marim na partner. pag-aaway. Yung mga naipundar Luha. na bagay, mawawala din partner. Pighati, sisihan, pagkawasak ng pagiging mga magkakilala at magkaibigan. Correct ka dyan. Kasi Dahil sa paghahangad. So, ito siguro magsilbing leksyon ito. Mga kaibigan, huwag tayong masyadong maghahangad ng sobra-sobra. ng sobra sa alam naman natin parang hindi masyadong pinagpaguran. Ayan. Dahil kapag inisip natin yon, ito na ngayon yung kapalit. So, subaybayan na lang natin at alamin natin mga kaibigan, Kung ano yung magiging desisyon kung nito, mapapatawad partner. ba, may intindihan ba ng mga taong ito? Kasi sabi nga ni Aileen, doon sa 80, ang desidido na lang na magreklamo, 18 aktual at 10 sa online. Opo. So 28 kataon na lang ang desidido sapagkat yung iba daw, mga kamag-anak nila at mga kaibigan nila, Oo. nagpatawad na kumbaga hindi Tulong na lang dahil naawa na. Hindi na didiretso. So ang abangan natin kung mapapatawad or tutuluyan ng At kaso. kung ibebenta nila partner yung kanilang ari-arian para mabigyan ito at magtatrabaho, magbibigay ng lingguhan. Nasa kanila yan partner, nasa pag-uusap. Pero Basta- abangan natin partner kung anong mga susunod na Oo, pangyayari. ang sabi nitong dalawa, kung hindi makakapagbayad, tuloy ang kaso. Opo. Okay. Ito naman, nagmamakaawa. Basta ulitin natin, partner. Magsilbi nawang leksyon at aral nitong mga ganitong istorya. Huwag ho kayong papasok sa mga investment na imposible. Hindi nga ninyo kilala kung sino ang nagmamanage at kung sino ang mga taong nasa At likod. wag masyado partner na magtiwala sa hindi mga kilalang tao partner at hindi mo pa nakikita. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol, tabang ora mismo ang pamilya ng isang overseas Filipino worker sa Saudi Arabia humihingi ng tulong para maiuwi na ang labi ng kanilang kaanak na isang buwan nang nasa morgue. At domestic helper sa Kuwait na ginawang construction worker ng kanyang amo sa Egypt, nakauwi na. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaw ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol, Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaang ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaang ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Kasama natin ngayon sila Salvador Arizapa, ang mister ng namayapang OFW na si Charito Arizapa at ang kanilang anak na si Charlene De La Cruz. Magandang hapon sa iyo, Charlene. Magandang hapon din po. Opo. Charlene, kailan pa pumanaw itong nanay mo? May 3 po, 2023 po. Sa Saudi? Sa Saudi po. Opo. Ano pong trabaho ng nanay mo sa Saudi? Beautician po. Beautician. Okay. Ano bang kinamatay niya? Mild stroke po. In emergency po siya noong April 28 po. Pagkatapos, na-hospital siya? In emergency po, in-hospital po siya. Ilang araw siya sa ospital bago binawian ng buhay? 4 days po. 4 days. Oo. Bago ba siya inatake, nakausap niyo pa siya? Yes po, nag-video call po kami. Anong araw yon? Mismong April 28 po, 5 p.m. po, digdi sa Tuya. April 28. Kasi, di ba, inatake siya May? Hindi, April 28 po siya inatake. April 28 siya. Kayo, nakausap niyo sa April 28 din? Yes. Pero hindi pa siya inaatake? Hindi pa po. Anong oras niyo siya nakausap? 5 p.m. po, digdi sa Tuya. Bali, duman po sa Saudi, huog to po. Alauna? Opo, advance po. Mga mag-aalauna yon. Okay. Pagkatapos, saka siya inatake? Hindi po, naglaog po sa shop po. Duman po, habang... Pakitagalog lang po. Ay, pumasok po siya sa trabaho niya po. Habang nagbo-blower daw po, sabi ng katrabaho po, biglang natumba daw po yung mama ko. Ayun po, sabi niya, mild stroke daw po yun. Kasi yung dila daw po, medyo na... Yung... tumigas. Opo, tsaka naglaway daw po. So, in-emergency po agad ng kasamahan niya po sa trabaho. Okay. Gaano nakatagal yung nanay mo nagtatrabaho sa Saudi Arabia bilang beautician? Almost 20 years po. So, 20 taon na? Na nandun siya sa abroad? Pabalik-balik? Pabalik-balik po. Pabalik-balik. Okay. Ikaw, Charlene, naalala mo pa ba yung mga huling sinabi sa iyo ng nanay mo bago siya inatake? Bago siya namatay? Bali, nag-video call po kami. Yun po, na natutuwa po siya sa mga apo niya po kasi nag-TikTok po. Nakita niya po. Tapos yun po, sabi niya, mamaya na lang daw mag-uusap kami kasi lowbat po yung ano niya. Nasa shop daw po na yun yung charger. Tapos natuwa po siya sa anak ko kasi magbe-birthday po. Magpapadala daw po siya ng pancake. Tapos tuwang-tuwa po siya. Tapos sabi niya, ang init dito sobra. Sabi niya, nasabi niya po yun. Tapos madali lang po talaga. Pero parang wala pong naano siya na parang mawala po baga siya. Bigla, wala malang palatandaan. Opo, so hindi mo man lang napansin na mamamatay yung nanay mo. Okay, ilan ba kayo magkakapatid? Bali, 6 po kami, pero yung 3 po, sa una po, pangalawa po kami dito. Okay. Si tatay, napapayak. Tatay, pakilapit lang po yung mikropono. Kayo ba nakausap nyo pa yung asawa nyo bago namatay? Pakilapit lang po. Hindi po. Kailan mo siya huling nakausap? Kasi itong anak mo, April 28, nakausap pa. Kayo ho? Mga February. February pa. Ano yung last na pag-uusap ninyo? Sabi niya, hindi pa siya makakauwi. Marami pa siyang utang. Mahigit 20 taon na pala siya nagtatrabaho doon. Ilang taon na ho kayo mag-asawa, tatay? Mga 30 yata, 31. 30 to 31 years na kayo magkasama, asawa. At yun nga. So, mga 10 taon lang kayo nagsama ng dire-diretso dito, tapos nag-abroad na siya. Nagtrabaho na. Ganun. Kayo po, anong trabaho nyo, tatay? Wala po. So talagang sinanay ang nagtatrabaho, kumakayod sa inyo. Kayo po, anong pinagkakabalahan nyo lang? Sa ano lang, sa bahay lang akong ano. Ikaw ang nag-aasikaso sa mga... Lalaba. Anak mo. Wala naman kayong maliit na anak na? Wala. Minor de edad, wala na? So puro nasa tamang kwa na? Okay. Yung bunso ko, wala pang asawa. So, sinanay talaga ang nagtatrabaho.
So nung malaman mo, tatay, na ganun nangyari sa asawa mo, ano yung naramdaman mo? Siyempre, masakit sa loob na patay na yung asawa kung malaman namin patay na. Kaya hinihiling ko sana, humihingi kaming tulong na sana may uwi na siya kahit patay na, makita namin doon sa bahay. Na dyan siya nakaburol, hindi sa ibang bansa. Kaya humihingi kaming tulong sa inyo. Sa manaling panahon, makauwi man kagad dito sa bahay namin. Yun ang gusto nyong mangyari, maiuwi yung bangkay ng nanay nyo. Okay. Ano ho yung pangarap ni nanay? Bakit ganun siya katagal nagtatrabaho? Yung bahay po, mapaayos. Hindi pa natatapos yung pa... Po. Tapos magkaroon ng business po. Yung tindahan daw, babuyan, ganun po. Tsaka yung parang karinderya po. Yun po ang gusto So yun ang gusto niya mangyari na sana bago siya magtapos ng pagtatrabaho sa abroad, makapagpundar na. Kailan bakit ganun katagal? Hindi pa napundar ka agad? Saan nagastos yung mga pinagtrabahuan? Yun po, di ko po kasi ngayon lang po ako napadala ng pera. Noon po, sila po ang nag-ano. Tsaka yung may mga kapatid po ako sa una. So parang marami pong sinusuportan. Maraming pinagkakagastos. Maraming sinusuportan po yung mama ko. Okay. Nakausap nyo na ba yung agency ng nanay nyo tungkol dyan? Wala man pong agency yung mama ko. Direct hire? Opo. Okay. Nailapit nyo na ba ito sa Department of Migrant Workers? DFA po, napunta namin, OWA, tsaka POAE po. Nakarating na kayo doon? Opo, okay. Follow up po talaga kami Kasi wala po talagang... So anong sabi, bakit hindi pa na iuwi? Kasi kung namatay siya May 3 po. May 3, ngayon ay pitsa 30 na, no? Opo nga. Bali, tumawag po yung DFA sa akin kanina. Ano na sabi? Ano po sa akin na tumawag daw po yung Philippine Embassy po doon sa Saudi na may yung employer daw po doon hindi man kailangan daw may yung ID po, di man napasa. Mahirap po kasi kontakin yun na employer ng mama ko. Tsaka yung kaibigan daw po ng mama ko nagpasa din ng ID kaso parang malabo daw, di mabasang maigi. So bali yung kaibigan po ng mama ko kinuntak ko po para asikaso din po nila doon kasi yun daw po ang nakapa. Okay. Sige, ganito makinig kayo tatay at saka ikaw Charlene. Para tugunan ang problemang yan, makakausap natin sa linya ng telepono si Yusek Hans Leo Kakdak, ang Undersecretary for Welfare and Foreign Employment ng Department of Migrant Workers. Magandang hapon po, Yusek. Sandali at ayusin lang natin yung linya, no? Okay. Yusek, magandang hapon po. Yes, magandang hapon po, Sir Congressman, at sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. Magandang hapon po. Opo, Yusek, naiparating na ho ba sa inyo itong alalahanin ng mag-ama na taga rito ho sa amin sa lalawigan ng Albay? Kanina po, nung nakausap ako ng inyong staff na pahatid sa akin, pero sa pagkadinig ko ay mukhang nadulog na sa DFA at sa OWA. Ang gagawin ko po ay una, nakikisa at nakikiramay kami kay nanay at tatay at sa asawa at ang magagawa po natin ngayon ay mapabilis yung pagpapauwi ng ating mahal na OFW at sabay nito mabigyan ng kaukulang benepisyo katuwang ang OWA sa mga kanyang mahal sa buhay na naiwan. Opo. Kasi ang kahilingan po nitong asawa at itong anak, namatay pa kasi yung kanilang kapamilya sa Saudi, May 3. No? So, Yusek, sa karkulo po ninyo, sa gagawin nating pagtulong at pag-follow up, mga kailan po pwede nilang abangan na makakarating o makakauwi ng Pilipinas yung bangkay? Proseso pa husig kasi, sir, yung pagpapauwi kung sa Saudi po ay sa Saudi merong peculiar na proseso dyan which is kahit yung labi o katawan na kailangan mauwi, kailangan may exit visa pa rin. Ganun po ba? May proseso po tayo. Tapos yung kunikwento po kanina ng asawa, yun po yung proseso sa DFA na pag-authorize sa ating embahada sa Saudi na asikasuhin in behalf of the family yung pagpapauwi. So, ito lang po mga requisitos, administrative requirements. Hindi po mahirap alpasan ito kaya pipilitin po natin na sa unang bahagi ng Hunyo kasi Mayo at 30 na ngayon. Opo. Unang bahagi ng unang 2 linggo ng Hunyo ay makakauwi na yung kanilang mahal sa buhay. Ayun. Narinig niyo nanay, tatay, si Yusek Hans Kakdak, ano?
yung magiting at mabait natin na kasama dyan sa Department of Migrant Workers. So kung hindi po first week, second week ng June ay sisikapin po nila. Yes po. Maraming salamat po. Oo, ganyan po, aasikasuhin nila talaga yung pagpapauwi ng bangkay ng nanay mo at ng asawa mo, tatay. Salamat po. Opo. Yosek, inaasahan po ng pamilya na talaga po ang pagtulong natin ay magtutuloy-tuloy para makarating po yung kanilang kaanak na namatay. Pahingi na lang ho ng contact details, pangalan at cellphone number para makatulong po tayo. Ay, opo. Yosek, maraming salamat po sa pagtugon po ninyo at pag-asikaso. Mabuhay po kayo. Thank you so much. Salamat po, mabuhay din po kayo. Opo, salamat. O yan, napakinggan nyo na. Yes po. Thank you Si so much. mismong Attorney Hans Kakdak, Undersecretary ng Department of Migrant Workers ang tutulong at mag-aasikaso. Gaya ng binanggit niya, unang bahagi o ikalawang linggo ng buwan ng Hunyo ay baka may mga proseso lang na ayusin. So kung medyo pumalpak man ng ilang araw, siguro maintindihan naman natin yan. Ganun naman talaga. Medyo may mga bagay na inaasahan natin sa ganyang araw, pero minsan hindi talaga kung minsan dumarating. Ano? Okay? Naitawag na rin po natin itong problema nyo sa tanggapan ni Attorney Arman Dulay, ang Direktor ng Office for Migrant Workers Affairs ng Department of Foreign Affairs, at ayon sa kanila, na isaayos na ang mga kinakailangan na dokumento sa pagpapauwi ng mga labi ni Charito. May inihintay lang daw na requirements mula sa employer nito. Sa ngayon ay hindi lang natin makakapanayam si Attorney Dulay dahil nasa Malaga silang pagpupulong. So tinawagan na rin namin po yung Department of Foreign Affairs, inaasikaso na rin, meron din daw hinihintay lang na papel para maayos na rin. So sabay-sabay na ito. Isahan na kumbaga yung pang-aksyon ng mga ahensya ng pamahalaan na ating nilalapitan upang matugunan yung inyong problema. Salamat. Oo. So, ngayon na narinig nyo na yung assurance, medyo maluwag-luwag na ba sa pakiramdam nyo? Kanina, tatay, medyo naiiyak ka talaga kasi nangungulila ka sa asawa mo, patay na, pero gusto mo siyang makita talaga. Kahit bangkay na siya, basta importante makauwi siya dyan sa inyo. Yun po ang gusto namin. So, kung sakaling makarating, anong plano nyo? Ay buburol nyo pa ba ng matagal? Ay, ibuburol po namin, pero siguro hindi na po matagal kasi wala naman pong hinihintay. Kasi kompleto naman po yung family po namin. So yung pamilya nyo, nandyan lahat? Opo. Nagsasama-sama po. Siya lang po talaga hinihintay namin. So kung maiburol sa mga Opo, 2-3 araw, maiburol mga man ganun. lang po. Opo. Kahit mga isang linggo siguro. Mga isang linggo. Pare naman nag-ano kung pwede nang schedule. Ayan. Opo. So, ganun po kami naman ay sabi ko nga, gaya po ng adikain ni Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List na lahat ng mga dumudulog dito, lumalapit, lalo na yung mga ganito sa inyo, na may mga kamag-anak na nagka-problema or namatay nga doon sa ibang bansa o yung iba gustong makauwi, ay talagang agad na inaaksyonan ng programang ito. Maraming salamat po. So, ano po ang masasabi nyo kay Congressman Saldico, sa Ako Bicol at sa Tabang Ora mismo? Ikaw, maraming tatay. salamat po sa Ako Bicol Party List, lalong-lalo na kay Congressman Saldico at lahat ng mga katrabaho niya at mga staff. Maraming salamat sa tulong ninyong ibinigay sa amin. Medyo maluwag ng aking debut dahil inaasahan namin darating sa buwan ng June na ito. Okay. Ikaw, Charlene. Maraming salamat po sa Ako Bicol po at sa Tabang Ora mismo sa pag-action po agad sa mga pamahalaan po ng gobyerno at sa mga kaibigan po ng mama ko sa Saudi at hindi naman po nila pinabayaan doon. Maraming salamat po. Sana po mauwi na po agad at nang makasama na po namin yung mama ko. God bless po sa inyo. Ayun. Okay. Hindi lang kayo yung tinulungan nung isang araw. Kahapon nga, may nandito, nagpasalamat na, nakauwi, yung binugbog yun ng amo. At marami pang iba. Meron nga hindi rin nakarating ngayon. So siguro yung mga kababayan nating Bicolano dyan, may mga kamag-anakan, may mga mahal sa buhay na nasa abroad na may problema, huwag kayong mag-atubili. Lumapit lamang kayo dito sa palutuntunan ito ni Congressman Saldico. At sinisiguro po ni Congressman Saldico na sa abot na makakaya ng Ako Bicol Party List at ng Tabang Ora mismo ay ihahatid at ipaparating natin sa kinaukulan ang inyong mga problema at nang sa ganoon ay agad kayong matulungan at matugunan ang inyo po namang mga problema na idinudulog sa amin. Lalo na itong mga OFW, malaki po ang papel na ginagampanan nila sa atin. Kanya nga lamang po mga kaibigan, meron pong mga nagkakaproblema, minamala sa amo, yung iba naman medyo hindi kagandahan yung napuntahang trabaho,
o hindi mabait yung napuntang amo. Ito naman ngayon, ibang klase naman ito, nagkasakit, inatake sa ibang bansa, namatay. So ang kailangan ng pamilya, makauwi, mga kaibigan. So lahat po yan, mga kaibigan, kahit anong anggulo ng mga problema ng mga kababayan nating OFW, na inilalapit po dito sa palatuntunan ni Congressman Saldico, mga kaibigan, ay ating pong tinutugunan, inaaksyonan sa tulong po ng ating mga ahensya ng pamahalaan. Nandyan yung Department of Foreign Affairs, yung DMW, Department of Migrant Workers, nandyan din yung OWA, yung POAA, at lahat po ng mga ahensya na maaari pa nating tawagan at makatulong ay nilalapitan at agad pong inaaksyonan itong mga problema. Kaya sa may mga kahalintulad po na problema pa rin ng mga OFW o kamag-anak ng OFW, punta lamang po kayo dito sa tanggapan ng Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Ito naman, mga kaibigan, isang problema naman ng OFW ang ating natugunan. Kasama na natin ngayon si Abigail Buelia, ang domestic helper sa Kuwait na ginawang construction worker o nakauwi rin ng kanyang amo sa Egypt nitong ika-10 ng Mayo nang makauwi ng bansa si Abigail at ura mismo natin siyang sinundo at hinatid sa kanilang bahay. Abigail, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon din po. Opo, anong pakiramdam mo, Abigail? At nakauwi ka na sa iyong pamilya? Masayang-masaya po. Mari mo bang maikwento, Abigail, ano bang nangyari sa iyo doon? Nung October 24 po, nung flight ko po papunta ng ibang bansa, Kuwait po dapat yung destination ng trabaho ko. And then po, nung dinala po ko doon ng agency, sa una po mabait naman po Saan lugar ka dinala? Sa Kuwait Sa po. Kuwait? Opo. Mabait naman po yung amo ko. But nung dinala na po ako sa amo kong babae, dinala niya po ako sa bansang Egypt. And sabi, yung amo mong babae, dinala ka sa Egypt? Yes po. Ang sabi niya sa akin, 2 weeks lang tayo doon, magbabakasyon lang, tapos babalik din na agad tayo ng Kuwait. Pero after 1 month, 2 months, di pa rin niya po ako binabalik. Kaya nagreklamo na ako sa... Ano yung mga paghirap na pinagdaanan mo doon? Una po, sir, yung about sa anak niya na masyado na nga po akong minamaltrato na sa pagkain, tapos... Ay, hindi ka pinapakain ng maayos? Opo, tapos po, minsan po bastos kasi pag lumalapit po sa akin, tinatapik po yung likod. Lalaki? Opo. Ilang taon na yon? Nasa 30 plus na po. 30 plus na. Tapos po, nung tumanggi ako dun sa matanda na gusto niyang ipakasal ako dun sa anak niya, dun na po siya biglang nag-trigger na pahirapan ako. Anong ginawa sa'yo? Pina-construction ako, pinahukay. Ginawa kang construction worker? Pinahukay ka ng lupa? Opo. Pagtatayuan ng bahay? Hindi po. Para po siyang drainage sa gilid. Drainage? Na gusto ng amo kong pasimentohan daw para daw yung tubig hindi pumasok sa bahay nila. So ginawa kang construction worker? Opo. Hiwalay yan doon sa yung ano mo sana, trabaho mo sana? Opo, contract ko po. Okay. Nung ganun daw yung sitwasyon mo at na medyo nag-alala sa yung nanay mo, na ospital daw yung nanay mo? Yes po. O kumusta na ngayon yung nanay mo ngayon? Sa ano nang kalagayan niya? Sa awa naman po ng Diyos, palabas na rin po ng ospital. Kaya po, ngayon humahanap po ko ng pambayad. Gawa ng yung sahod ko po, na-hold din ng immigration. Tapos, hindi pa rin po binibigay ng amo ko hanggang ngayon po. Yung? Sahod po. So, may sahod ka pang hindi na ibibigay doon? Yes po. 2 months po, wala pa po silang binibigay sa akin na sahod. Okay. Sige, hayaan mo at aasikasuhin niya ng staff namin para matulungan ka, no? Na matawagan yung mga ahensya ng pamahalaan na mag-follow up nung kwan mo, nung sahod mo na 2 buwan. Nasa magkano sana yon? Nasa 46,000 din po. Malaki-laki rin pala. Opo. So, nung umuwi ka, kumusta? May nadala ka bang ano? Wala po. Dahil po lahat po gamit ko, passport ko, nasa amo ko po. Kinuha nila? Opo, wala po sila sa akin binigay. Tumakas lang po ako nung tulog sila, tapos dala ko lang po yung suot ko lang po. So, ang importante ngayon, Abigail, yung kapalaran mo, kahit wala kang dalang pera, ang importante nakauwi kang buhay. Yes. Nakabalik ka sa pamilya mo. Opo. So, ano ngayon yung plano? Babalik ka pa ba ng abroad sa nangyaring ito sa'yo o medyo dito ka na lang? Dito na lang po muna habang pinapalaki ko muna po yung kaisa-isa kong anak kasi siya na lang din po talaga yung meron ako. Mahirap makipagsapalaran sa ibang bansa, Abigail, ano? Sobra po, sir. First time ko po pumunta ng ibang bansa dahil gusto ko nga sanang may taguyod yung kaisa-isa kong anak. Ang problema, nangyari po to sa akin. Kaya... Okay.
Ito, Abigail, may iaabot kaming kunting tulong sa iyo mula dito sa palatuntunan ni Congressman Saldico para naman makatulong din sa mga pangangailangan mo. At wala ka palang nadalang sahod, ano? Yes po. Okay. So, alam ko na may ilang taon na ba yung anak mo? 3 years old lang. 3 years old. Oh. So, maliban dyan sa cash assistance na yan, may pabaon pa kami sa iyo. Sana makatulong din dito sa iyo. Grocery pack para sa pangkonsumo. Thank you po. Okay. So, anong masasabi mo ngayon sa programang ito ni Congressman Saldico at sa Ako Bicol Party List? Maraming salamat po dahil natulungan niyo po ako. Umpisa pa lang po nung nagreklamo po ako na about sa agency ko, tinugunan niyo po agad. Tapos, nung nakauwi din po ako, sinundo niyo po ako at saka hindi niyo po pinabayaan kahit nasa Manila lang ako. Binigyan niyo po ako ng panahon at ng assistance po talaga na makauwi dito sa... Yan ang pangunahing adhikain at mithiin ni Congressman Saldico. Matulungan ang mga kababayan niya na nangangailangan talaga ng tulong. Yes po. At yung mga pagpapasalamat na binabanggit ninyo ay lalong nagsisilbing inspirasyon kay Congressman Saldico upang ipagpatuloy at palawakin pa ang pagtulong ng kanyang programa. Yes. Opo. Mga kaibigan, sa mga may problemang likal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi Victory Village sa Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro ng Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin po kalimutang i-follow ang aming official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga kaibigan, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Sa ngalan ng aking partner na si Remy Araneta Almoguera Mindones. Ako naman po ang inyong lingkod mga kaibigan, Joshua Martinez. Ang palatuntunang ito ay patuloy po natutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay